Alright, tikman na natin guys. Kung kumusta naman ang luto ni Kabeki. Kabeki? Tikim tayo. Talagang kinuha ko yung ano, no? Tikman na natin kung anong kita natin. Hi! What's up guys? Hello, hello! Mega love shoutout sa ating lahat dyan and sa aking eye bugs. Diyos ko po. Ayan, at saka sa aking pimple. Nag-breakout ako guys ng pimple ngayon. So, ayan guys. So, ang ganap natin ngayong araw, welcome back to my channel pala. So, ang ganap ng araw, ano daw? Ang ganap natin ngayong araw na to ay magluluto tayo ng lechon paksiw kasi meron pa tayong leftover. Meron tayong leftover na lechon belly na binili natin ng Christmas. So, ngayon ko pa lang siya asikasuhin lutuin. So, ayan. Shoutout sa atin. Ayan, shout out sa inyo guys ngayon. Ano daw? So, ayan, kakatapos lang guys ang live streaming ko. Talagang super haggard ako kasi maaga akong nagising ngayon. So, ayan. So, magluluto tayo ngayon ng tanghalian natin, para hindi naman masayang yung lechon belly natin na in-order. So, ayan, first time ko guys magta-try ng lechon paksiw. As in, very first time. So, I'm gonna try to make it. And tingnan natin kung magagaya natin lahat ng mga nakikita natin sa sa mga recipes. Ang isa na dyan guys na like kong pina-follow and tinitingnan guys ang recipe ni Panlasang Pinoy. Talagang ever since guys dumating ako dito sa Canada, yan talaga ang pina-follow ko talaga. Dyan ako natuto guys magluto. So shoutout sa iyo Panlasang Pinoy. So tingnan natin at saka tingnan natin din natin ibang mga recipes kung ano bang mga versions nila and gawa din tayo ng kung ano ba yung trip kong version ko na i-guide natin yung mga nila, yung mga recipes nila. So, ayan, mega love shoutout dyan sa mga vloggers, mga food vloggers, Ayan, sila talaga yung mga nauna talagang kumikita ng pera dahil dyan sa pag-post ng mga recipes. Ayan, mayayaman na sila ngayon. So, ayan. Mega love shoutout sa inyo guys, lahat. Sa inyo, ano daw, ulit-ulit. Happy New Year po. Ayan, tingnan natin kung magiging masarap ang luto natin na first time na lechon paksiw, which is, it's really my favorite ang lechon paksiw, guys. So, ngayon ko pa lang talaga siya matatry na iluto. So, ayan, tara tayo sa kusina. At, ayan guys, Happy New Year to everybody. And hopefully na safe tayo at masaya pa rin tayo kahit mahirap pa rin ang buhay. Okay? Bye! See you guys. And don't forget to like and subscribe to my channel, guys. And share nyo na rin para masaya tayo. So, ayan. Bye tayo. Punta tayo sa kusina. Bye!
na natin, guys. Kumusta naman ang luto ni Kabek? Kabek! Yan tayo. Talagang kinuha ko yung ano, no? Tignan natin kung ano. Hi! Yan, tignan naman natin, guys. Ang sarap. Ang sarap, guys. So, nilang ko siya ng liver spread, guys. So, I forgot. Kanino yun na recipe? Kanino yung pop? Panlasang Pinoy. Hindi, yung may, Kawaling Pinoy. parang kawaling Pinoy, guys. Yung may liver spread. So, parang may touch siya ng something. Masarap. Paborito ko to, promise. So, buo ako nagluluto, hindi ko masyado pina-follow ang recipe kasi di ba ang recipes mo mostly guide lang yan, Depende pa rin sa panlasa ko kung ano panlasa ko, kung anong trip ko. Marami bang suka gusto ko, marami bang asukal gusto ko. So, hindi kaya nakita niyo yung video ko kanina, hindi masyado pinupor lahat, kasi anyway, try nyo magluto, guys. Napakasarap niya. So, tandaan, ang mga recipes po ay sadyang guide lamang po. Depende po sa gusto nyong panlasa yun. So, okay? Ang sarap niya. Okay na kami ng lunch. Happy New Year, everyone! Happy New Year sa lahat! Ayan. So, hindi pa po nag-subscribe sa akin channel, mag-subscribe na kayo, guys. Kasi, masarap ako magluto. Ano daw? Hindi naman cooking show lagi yung channel ko, no? Hindi talaga, guys. Masarap siya. Kahit hindi ka marunong magluto, if you just, knows how to follow something and gusto mo ginagawa mo masarap, like, sasarap na lahat. So, ayan, guys. Sa mga hindi pa marunong magluto, hindi rin ako marunong maluto noon, pero if you just wanna try it, magagawa niyo yun. So, ayan. Bye, guys! Happy New Year, everyone! Thank you for watching sa mga aking mga vlogs, sa mga nanonood. Maraming salamat. Happy New Year! Bye! God bless!